Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulog jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahan nga ti surat, ti pakasalitaan ni Carmen nga napauluan, basul ko kadi, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takas lang na sulit, dagiti tuwa bukel ti matak, hindi makita tinakagwapong lalaki. Kinitag ko manong nemi, ti best friend ko, ken kaopisinaak ka ni Lita. Ay, ni Juan, ni Lita. Ay, uy, apay. What's wrong, friend? Kita ayam na sinunay, DJ, kagagupuan da iso amin, DJ nakalong sleeve, nagpintas takder na, no, di ba? Kasla may isang presidente. Presidente? Joy. Mga kita? Bata presidente na dia, konsihal lang. Ti barangay? Sanggoy yan panunsod. Konsihal iti syudad. Oh? Opo. Kasla kayat na tatagbaling ang bisi mayor kadag mayor. No, guwapo. No, ag mayor to reta, sigurado nga, layos ti butos na. Sigurado, taanak nga ron tinagmay mayor kadag gubernador. Basta? Pulida nga ron ti politiko. Mabit laing. Abay, bapanan. Inakasit gan. Ha? Kursonadak. Gaga, dasawanan. Kaya dasano, kaya awan, basta kursonadak. Among matang ganyak Lita. By hook or by crook. No kursonadak ti lalaki. Alaik na alain. Si Kamot Carmen. Taman lang, magimon ti idildildil mo ha. Kung idildil, magkita klati mo tibo. Kaya no talaga crush na kumayat niyak. Nita akonsihal akong kunam, konsihal ng peso. Katuin, sulit suka kisuna. Nonaskin nga agawik manipud ti asawa na kitaramidek. Agpadpada kam nga mo pipisina kinilita manon nemi ilita ket padak nga awang pa asawa na. Nga mada boyfriend na. So na lang tadada anong pa nakasagana nga asawa tagurnong dabay. Idin to tasyak manon nemi pangungtan da papaki ni mama kaniyak ta agsuka dati ko nga masukan sukat manong nemi di boyfriend ko awan nagpaot kabiitan ka 3 months kapautan nino da makatawin mi napintasak manong as in nga napintasak so nga naasa da lalaki kanyak kaya lang kada gidugupan na lalaki itibiyag ko slawang peti nagnaat kong kunada nga true love. Kaya nasawan manong nemi sa angnak pailaing nga nakasapul iti na magpitik ti puso. Kaya kunak nga pagpalabsak ti oras tapno makakolekta ka iti lalaki. Kastat kinataok manong. Hindi maasit gak manong nemi suti mo natin malyaw. Nakaigamit ti baso manong nemi nga adda naglaon nga brandy. Hi, sir. Uminom ka? Anong kahit mo ang arak? Ibagam na sa tibang tawag kang ka. Agserbiak para kang ka. Sorry, sir. Medyo naatsukanak. Anak ang tininom, brandy. Isulatan, sir? Oh? Baka, delikado, no, mabigla ka. Ikamti ice na. No. No brandy. Saan nga naskan nga kamti ice? Puro, tap no mariknam, jaraman, jarak. Kasi na ka di, sir? Mabit lang. Single shot. Among gulgulpian ito.
This is for you. Iminumak manong. Tamo na siguro, nagdadamo ako minom. Naling ako minom. Ngayon, may dita mainom ko manong agin ooya kakampi di mata. Nagbara. Ikaw takas lang matulid ak manong. Sinarapan na. Naalakan. Kunak tinakam ko. Katurek na napasadag iti barukong na. Ay, sorry sir. Ako amin nabiglak di bara na. Kunak tubat ngamin kang ka. Nga nabara. Ngayon, do ba gagangin lahat no damo? Bueno. Alam mo pabido ag mampay. Sige. Wow, naging masen. Ano taga mo? Carmen? Konsehal ka ano? Well. Masa ka nag-remember ita ti SP? Sagod yung palunsod. Siya ni Louie. Just call me Louie. Kinuna naman name ka din giant ng titakulap na. Nagbara nga naglamuyo titakulap na ano. Kat ni. Hanamat ibatan. Dihan ko mat ibatan. Pinisel-pisel na. Sir, mabaling ka din ibatamon timak. Ay, okay. Kalpasan dito ay dito papanamton. Agawin akong siyempre. Ito kadwam. Ada kaopisinaag. Jelugan na tinusarmi. Di pagawid ang tunatan. Tagkoyot ta. Ha? Ada ka di mangiparit. Awan sir, balasang akpay. Si kaada mangiparit. Baka ado. Malaksit kini misis. Baka ado pa na kiti chicks mo sir. Sa bali natin konsehal, politiko ako nada. Guwapo. Sa kwarta na, politiko pa eh. No. Ano ko tek at asawa ko? Yung other woman, nagsapsapo lang. Ay? Sana kang available, sir. Tsaka kahit nagbaling ang other woman. Kat no, isinak na asawak, ta sikat ka din na. Talabagbag ang mat, sir. Nga magustok timbaga naman, no. Ang balay yak lagi din ang mga agaw ka na ito nga lalaki ko na. Narukop mat gaya mo na. Sasano ko basa nga masulisog mo. Baka napimbinasa nga amang ni misis na. Kanagpay sumano. Edi kidak kung kwa na. Sir? Napin na siguro ti misis mo, gwapo ka. Kahit mo makita't lang anak. Ano ti cellphone ko? Apo nagdennes ti bagimi, manunemi kabayatan nga inroar na ti picture, ti asawa na iso da ito ni. Oh? Kasla katulong mo? Ha? Well, katulungak. Katulungak iti kabinulig ko tirikat ka na may. Kanta kasla kang kagbagay, sir. Ana? Ang kagbagay. Gapata simple lang isuna. Ti kahit nakit simple. Ano ti trabaho na? Maestra. Ay, sumod lang. Simple ta maestra mat kaya. Saan kaya nagbagay, sir? Sino ka bagay? Si Kakinsyat? Sir, itaugan naman pa. Kahit ko ba ito minom? Sige. E no di montun kabilan ti kawid. Itulot ka ito. Pag itulot ang kanya, oras na tinap. Oras sa heaven. Allah, ni Sir Met. Naangaw ka. Siguro, dato pag-alam ka nagiti atong babae ka, atong butos mo. Siguro, sir, amin nga crush ka nga binutusan na ka. Anong name pinagawid ko na nilita nga kaopisina? Sigurado ka? Buwan, sigurado ako nakbet. Oy, dato ti balag ko keng kagiyem. Saan nga amin nga lalaki kit mabalin mo nga maluko? Sabi ko nga, no ma-inlove keng ka ni konsehal. Ama ka no, di na kayatin nagsina kayo. Baka ibalay na ka. Ay, di wow! Kahit mo sawan, kahit mo tagtalinaid nga krida,
Laglagi pa mga sikat ng isinsina ka nagiti lalaki di biyag mo. No naumakan nga insinamidan. At awam mo pa'y nakasaraka kadakwada ti pakariknak ti ayat, di ba? Ngumitaaddan. Kaya mo masawan? Nainlove ka ti daan ta asawa. Ano ti mapulin ko, basol ko kadi, no isuman ti ayatek, basol ko kadi, no isuman ti nakainlabak, basol ko kadi, no iso ti kayat ko. Ha? Nagloko ka ng babae. Bahala ka. Awan doon di bas basol mo. Ngam ulitek, basol ko kadi, no may isang at daanin ti asawa ti nakariknak ti ayat. Nagkuyog kam nga rod manong nami kani Konsehal Louie. Iti kotsena. Sir? Maiturong niyo pala iti kotse. Anak ba't pagkadaparte ka? Amo pa pala ti pangituruha. Yung magbadbadal ka nga agsao, sir. Gagangay ko lang dito. Well, nagbadbadal ti ba nagsaok balasing nga talaga nga nakainumat. Ngayon, abi ko mga itulog ko nga dadaka sa mapasama ka na ta. Sika, ita, takaduwa ka, itulog ko kidil nga madisgrasya ta. No. Amok nga iturong ti kotsek. Kanamok ti pagiturongak. Sir, itulod na ka di balemi? Itulod ka di heaven. Sir, itulod ka inton bigat. Ngam umiyang tayo ti hotel. Hotel? Dahito hit kunak ti kundaway. Lalaingak manong tapno ibaganan to nga nalalaingak kan na imasak ni misis na. Awang matipagdanagak manong gaputan na gwapo, very neat, kan nabanglo, naman pagpadpada kami nga agat arak. Nga na makababanglo, adadda nga makabartek, panong nemi no kasta nga, malang ko ti angot na, kasmat iti angot ko. Idadda kami ti unag ti kwarto, panong nemi nakaalis to ng ikat, ti arwaten na, kat nakita kong ti kinamatsyo na manon nemi barbunan pa di barukong inikat na manon nemi ti pantalon na kat nakabakser nakastoy una ti bugsong di sool manon nemi di sangot ti frit na. Oh, niya pala ang terorayam. Una siya kaditi kayat mong may katerarwatem. Iniinotek ng ikaten kat tunggal malokaisan nga pasit ti bagim kat agkat kas kuman dito abagam. Oh, nagbanglo ka, Carmen. Manong nemi abagak pailaing ti ag-agkan na kendildilpatan na sumkarin tutut ko. Inikat na manong nemi ti batok sa nikat tilak ti bracket ni. Mansanas gayam ti kayat nang umuna ka nun. Nagimas ka, Carmen. Ha? Konsehal, ako nang nakaimimas na kiti mansanas. Namaymayat ka diti mansanas kung ni bakat mo. Uwen, permi. Lupoy. Naludoy. Mansanas di bakat ko. Yung sika. Tangkan. Oh, Loy. Loy. Nalaing nga talaga ni Konsehal manong. Ado matende kiti lalaki nga nagpadasak na nalaing dang karamgam ti mamansalas. Ibang iba ito manong nemi. Sut ko nak, ako nak. Agawan ka ni kinibakit mo. Kukuha ka lang. Kat basol ko ka din talaga nga nainlabag ken kaloy. Basol ko ka din ng pagyap ka man nga agawan manipod kinibakat mo. Agpadpada kami manon nemi nga awan terwaten. Embayad na kung di kama manon nemi sa nagpirinabawan.
Inakan na manunemi kas taon iti panaglanang di kiti bibig mi kabayatan nga gusgusugos na manunemi ti barbunan nga barukong na iti barukong ko. Oh, ha? Oh, Loy. Oh, Carmen. Carmen. Nagdamanan di kiti bibig na iti barukong ko manunemi sa na impapabako na manganin ti kayat na. Sige, mangan ka kit imasem, Loy. Mangan ka, baka na naimimas tibingkak ng bibingka ni baka mo. Manong nemi je perlas ti muna nga nakita na kit ni kinikin. Oh, Loy. Oh, Loy. Kalpasan na manong nemi kinan na sinipsipan manong. Kasta una hindi panagigop na ko naman. Oh, ibang-iba ito akong sala. Naruam siguro amang mga niso kasta panangan. Loy. Naman nakidinin sarak tidila na manong nemi sa napanagkuti-kuti. Pagamo manong nemi nadlaw ko nga da. Ti ima na manong. Inyokrad na. Sa napinuyotan na. Dako. Nagbayat ti barat sang aon na sumrak iti unig. Loy. Super lang tinangaramit kanyak ti kastoy manong. Pinagbalin naman nga pagpabusog manong nemi ti kuweba. Ore ka lamang ngigkud utot manong nemi rumor ti angin. Siyempre, dadi inserek na nga nabara nga angin sa pulan namat lang ti rawaran na. Rimor matlaing iti siyempre ti ruangan ti kuweba. Di talagang numalangab na manong lisyan na. Inulit naman manong nemi nga pinuyutan ko na. Loy, opo, Loy. Urela namin ado nga pinuyot po tayo. Manong nemi namin ado akbat ka na itayo. Siya ko na mismo manong nemi tilang pangato ti ulo na. Loy, tama na. Sobra na. Abay, nagmayat namin ado ako. Sakbeten. Sige. Isarak mo, Loy. Isarak mo. Ready. Loy. Carmen. Carmen. Paspasam, Loy. Paspasam. Sige. Paspasa ka talaga. Carmen. Carmen, ibang-iba ka. Loy. Anak manin, Loy. Manong nemi, nag-overnight kami. Kat kasla di may kayat di maturog. Nakagagat ni konsehal, manong nemi. Ireserbaam ni misis mo. Mabayagan nga saan kami nga nagkainda. Tapay. Mapupo ko matinteres ko na. Sobra mati na luma na. Losya nga maestra. So mabainak na ako mangitugtugod nung taparti. Tapos lasan na nga mamati nga, isuk at asawa ti konsehal. Kadi, katsyak ngay. Loy, ayetan ka, orad na nasawam. Pasol ko kadi. Numarik na ka talagang ipatpatik ka. Ano gotek? Ado nga lalaki ti nagpasa kiti biyak ko. Nga mawantig paon. Gabutam. Awan ti pakariknak kanakwada ti ayat. No di katsika ti pakariknak. I love you. Okay. Katsika. Well, ipatpatik ka man. Napatpatik ka, kuno ti asawam.
Dapat patik ti profession ko. Tiki na politiko. Abay, nabalat ka na politiko. Siyempre, maperdit nagang ko no maamuhan dati tao ko. Di mo babayero ka? Di mo daw chicks mo? Di ba other woman mo? Yung nalimad. Nalimad, yung kahit na may bulgar. Madadail tinagang ko, tiki na politiko, no may bulgar. So nga, baga kang ka, uri sa sino, sambong ibagbaga nga relasyon ta. Kung nakmalan mo, kayat na kami mag-misis mo. Kayat ka nga paiso. Ang yaman niya. Di mo matalawan ti asawa mo, lusyang? Diya kahit nga harakarak ti pamilya, kahit maamuan ti umili. Okay, agka-relasyon na. Ikasera ka. Sarsarong karang ka. Ngayon saan nga mabaling nagsina kami kinimisis ko? Madadael ti karir ko. Dapat ko man magsina kayo. Loko ka. Dakila partido. Ni bakit ko? Dakila partido. Idya lugar dat pangabakak na eleksyon. Ken, atupit ikabagyan sa baling ang barangay. Wala ka. Basta, kaya kang agahon manipod kang kuhanang. Ket gapot ako na naman naming ilimid mi ti amin kakaasik la gumawgawawa no may iliwakken ko ana. Tawag-tawakak, tinasumbatan. Tunasumbatan na kon, apay, may iliwakken ka, I miss you. Parapol! Parapol mo. Naloko na niya, parapol. Kita man talaga ipasarsarak mo. Talaga man yung bagbaga, pati mawag ka manan. I miss you. Ang ko pala masango ita. At dapat tigatapat abo baraek. Sakto lahat tumawag ka. Kasi manong name. Nga mapaspasama. No dinakpat kan, makita. Tapay, nasa kapat kan? Yung bulgar ko, nagrelasyon ta. Dada ilak karir mo. Nauyong ka. Sika mo pala tinababae ka kasta. Basta ka mo may kami pagustuhan na. Ito bigat, tanga ita. Sigurado kayo ito bigat. Uwi ito ni bigat. Kabigatan naman na yung pinagustuhan na. Amom, nakadaldalikhato kang babae. Imbaga kang ka, nga ilimit na ti amin. Matahil ti karir ko. Basta pagustuhan na ka. Wala nga sama na kanayon ha. Saan ka lang siksikat eh? Saan lang ang sisyak ti babae ti biyag mo kasta? Haan. Ado na kita trabaho. Ang gabat nga mayor, kung saan gabat lang, uray bay. Kadanda ni ba yung eleksyon? Amo no kasto kadanda ng eleksyon na kadagkutiak. Mapapanak ka na gini barbarangay. Tapos no, amuda nga malagip takmanin. Namadmadi na mapangka. Into no panagkampanya, iso panagsublim. May salukat basol mo. Ana? Uy, adanam amok nga, napadas ng tinagkonsyal. Kit kunana, amokon, kunana. Napimpin na sa gayam no hanggang pakita after election. Sa kantulag pakita no, adamanin kumpanya kunana. Kampanya, uy, madamat kampanya. Sabay, may sa kanul basol na. Tilaing basol na kahit saan nga nagpakpakita. Dadalat basol na. Ngayon no kang kanayon ka mapan sa adakid dawanda kahit adda sa mo mapatgan adda to basol mo. Check, di ka mawat. Hindi mawatan. Nakasimsimple. Labadasan kang kanayon ka pakita ka na kiti bumarangay wano umili. Kada na kita kidaw, apay mapatgam kat amin nga kidaw da. Sana, adagisan ko nga kaya. Okay naman. Dagiti ito, ada mapatgam, ada saan. Dagiti yan, napatgam, akit thank you ko na da. Ngayon dagiti saan, galwot ka. Galwot ka, makita mo na da.
Sa iwaras da pay. Iwaras da nga ni kastukit-kastoy. Nagkidaw ka kasto, pinatgan na ni di Simeon sa saan? Kuna na, ad da nga gwaras diya madi, ngam dati aramin ka na siya. Sa bagay. So na, di ko na eksursurso, sa kantulag pakita manin numadamat kampanya, siya ti pang papasam ti amin na parawan mo, ukon siya. Di makadakas manong nimi. Kadagit si Marsarunong nga awis ko din ang patgan. Bisiak! Pagkitam, ibulgar ko aramin mo. Tinaminsan manong nimi. Diyan ka mo no, anak takamao na. E di malasing ko anong nimi di asawa ni konsyahal. Nakasip-simple tilangan ako naman no, hang anak, hang asawa ti konsyahal. Nakaigam iti baga. Makita mo lang maestra. Hello, good afternoon, ma'am. Ay, good afternoon. Maestra ka? Uwain, maestra ka. Sikat asawa ni Konsyahal Chloe? Uwain siya. Amam ka ni ma'am nga kwa? Nga niya. Nakayat ka nga tungpa-tungpain. Alay! Bakit tulong banak? Sa nagambis? Alay! Ataywam ti asawam. Tanusaan mo nga tayo ti asawam, patayin ka. Ha? Hawan ti karbigan mo nga magabag katigas ta. Ano ito nga naramin mo, tungpaim ti maestra, no kahit mo kit pungot-pungotin ka. Anay ko. Anay. Idumudong ka, ilosak-losak, katapukan. Imagmanong na imitad da imay naganawa. Kakaasit pamay, kingkuanak. Hala. Asawa ni Konsyahal din, ha? Ala ka. Saan ako batang? Hoy, si ka nga maestra nga Lucian. Adaywam ti asawam. Paralain kanyak ni Lowe. Kukwak ni Lowe, maawatam. Ay, suyo. Ha? Di ka man kabailan ti pinangitan. Kantinungpahan. Ngayong salita tanto iti korte. Idarong kayo iti asawak. Ana? Naging mo, idarong kayo iti asawak. Inanugot mo. At da relasyon nyo ang kadi? Wen, relasyon mi. Sinsinara kami. Gapot siya tipat patig na. Di na kalakait nga isina. Gapot na kahit marakarak ti pamilyam. Ngam adaywam. Kukwak lang ni Loy. Kukwak lang. Anong nemi sinalagan na kastawan iti panagpungtot manong nemi ni Lowy, ili mapasamak, di manong kengkwana ti amin. Takas siya tinamit mo. Gaga ka nga talaga. Agmauyong kan. Talaga agmauyong nga. Kabating panangipatag ko kang kaloy. Iti orayan niya pumuspusan kit agkawin ka manikod kengkwana. Among ka di ka takalakasot na ramin mo? May strapay. Nairamraman at di ko nakikang di mo dadail ti pamilya at mo madadal ti karir ko. Kasi dyan tinarabid mo na mamukid din. Sapo. Naging kama nung name. Nga nakaawat akong ti Subpina. Ano ito eh? Ma'am, Subpina. At agunda ko yung 15 days nga counter affidavit. In the room na kayo. Di asawa ni Konsyahal. Tiaramidan nyo, ma'am. Umusadag kayo ti abogado. Tapno, ada mang suportar, mang depender ka na kayo. Hindi maamuhan manon nemi ti ko opisina akan best friend ko nga ni Lita. Ano rita? Supina ngayon. Supina? Nakawat ka Supina? Kaya naman. Ala naglukuhan. Corazon. Asawa ni Concha Louie na ito, di ba? Nangindarom ka? Buhayin. Abi namin. Pinangat ko.
pinukot-pungot ko at tinungpatumpak. Sa kumpiling kakuha na nga Taiwan ng isina ni Louie. Ay, kapos po na ikamitin. Laka! Dito itat magunggunam. Nagaago ti lalaki. Ti akin asawa, takin asawa. Yung basol ko kanino talagang ipatpatag ko ni Louie. Basol ko kanino aping ang patpatayag kang kuwana. Basol ko kanino sumati na kariknak kayan. Basol ko kanino kahit ko ang baling asawa. Basol ko kanino. Talaga, basol mo Artang, basol mo. Sige, sangun deta nga problema. Tulungan nak lita, tulungan nak. Ada mo nga abogado, mga abogado kanyak, tulungan nak. Inya sadag na kanyak, diba isang abogado manong name. Attorney, nalaing ka man. Asawa pa iti konsihal, titunong-putong pam, pinungot-pungot mo, masapay ka maestra. Magbanta, susapo. Konsihal, damad kayam maraming na konsihal niya, ni Louie. Agam amo kami ni Louie. Sir, ang gayam kayo, ikasanon no, kaya nasaktalahan ng abogado yung antua, at daidarom kayo mat nga doa. Bakit nga doa tinaidarom? Gani? Basay mga nasad at supina. Masapul nga ramidem. Kasaritam ni Cora, ti asawa ni Konsyal. Tumawat ka dito, dispenser kang kuwan. Bareng, no kahit na pala isanod, ti kaso. Tanya kami ti kahit mga pasamak. Kahit kung agawin ni Louie, santo mapasamak na ita. Nabimpintasak kami ti asawa na, uray pa ay. Hangalaglag ni Louie nga mang panon ti pamilya na kapulain ken ka. Sino ka kumalain? Hagadingin lawlawag deta ni Louie. Saan man? Nakakadado ka no ti partido ni di asawa na. So pangababakan na ka no. Katoin. Kaya marakarak ti pamilya na. Baka no, hanto mga baka ni Louie. Ay. Gusto nga kasalitan. Mapangkad yung balay da. Kat kasaritam na kita kasawa. Agpakpakaasi ka kang kuwana. Kadakwada. Kasta nga rod tinaramid ko manong name. Nasdaaw ni Cora. Sika? Naturid ka niya. Ma'am, imayag ta kahit ko tidungaw ti pamakawan. Mismo ka na kayo kay ni Sir Louie. Ma'am, isunod mo lang ti kaso. Kat no pungut-pungutan ka man ita. Makastoy. Anay ko. Sige ma'am. Sige, pungut-pungutan nakman. Sige, sana ka bumalas. Talagang aramitik ba't ka kintumpa-tumpang ka. Tinalagdeferensyaan na kitawa ti adu nga tao nga nakabuya. Makabuya. Tilang asawag tagbuy-buya ka na kita anak ko. Nga baling mga bali may pagsaklang ti pungtot ko kang ka. Gaagaw. Anay ko. Sa anak na sinardangan manong name ni Cora, hindi na mabanukin ni Suna. Yung nakasaksakit, permi. Kastaunay manong name tinam sa akan na tirupak. Di parang pungot-pungot kan parang tupatong pa na kanya. Ma'am, mapakawan na ka din. Isanod mo ko ti kaso. Nakaturot-turot kang mabae. Dapat siya ka din nga maagaw mo kanya, ti asawa. Dengan, pagpilyak ka data. No sikat pilyan na okay. Palubusan kayo. Louie, sweetheart, sino kakayat mo ka na kami? Dito ka din nga babae mo no siyak. Pilipila ka. Awan ti sa bali. Kapilyak no sang ti pamilya. Baga keng kuha na data.
Di ba? Carmen? Uri anyat araramidam. Sa muntong kabailang nga pagsinain na kami. Gabotawan ti kapatgan kanyak no saan nga isuna. Ni Cora, kaya nakitanak ko. Dalawag kadit-kat amin. So nga talagan. Ha? Isanudyo ko mga orje kaso. Sweetheart. Sige. Basta sarda nga mo ti asawak. Saan kayong ikas kaso pa? Kamanak. Kandi munton aramiden pa Gagandat. Amang nga asawa takin asawa. Gaga. Yung basol ko ka din. Basol ko ka din. Basol mo ka din. No apay kagayat ka. Asawa na kasta. Basol ko ka din. No apay kagayat ka agawin ng solak. Ulam. Talaga nga basol mo. Kapot ang kalaglag kag mauyong nga. Gawin kan. Kung ano kan. Aging kakarigito yung manong naimi awampay ti kasukat ni Louie ti biyag ko. Oy, mapagkatangkan, Carmen. Kinuna ni Lita. At dan anak ko, kalpas nga nag-asawa kami kini Richard. Si kamat din sumarunong mag-asawa, mapagkatangkan. Nagurorahek ti lalaki ng may mangaram ganyan. Apay, no idi, adot kumasiligkan ka. Ato, patulak mo namin na. Itangay, matin tumasilig. Gabutan mo da na babae na ka ni Louie, ni Conchal Louie. Agur orek to may pastor kanyak sa diabalay, ng auman. Baka no, adan to kakaiso na nagpasyar kang kakit kwa. Ano nga kwa? Pupuutem sa ok. Baka adan no malamay liuan nga mang pasyar kang ka. Pinagpaiso manong. Tinugtog ni mama manon na mi tisiled ko. Carmen, ma, rumor ka kinad na mang pasyar kang ka. Nimot mama, lukluk kundak. Kahano pa kumanda mang pasyar kanya. Di ka kadagyaman, nga dumay mang pasyar kang ka. Kit uro-uray nga damang pasyar kang ka. Tapos narigas na kita, ag-asawa ka man tayo. Pepeso ka di ma? Agpay-payso, apay agangawak, agsalsalawasawak nga inam. Sige ma, mabitlang ka ron. Ay medyo ayusak ti bakik. Mabitlang ma. Kumodyanan na. Nadamay lang ano may magpasyar kanya. Ama, nakaigap anong name iti. Flowers? Ama, naka-long sleeve nga. Nakapumada. Sila magwapo na nga. Timak dermano. Sila pa yung plasta at pantalon na. Hindi ang saong nga mangyaw-awat manong nemi tisabong. Carmen, flower for you. Baend. Gusing. Mayak na kaya alman kahit kung ilato ni panakayat kuking ka. Nagtarantado ka. Tanong naman kung kayat ka. Hindi ka sa alam. Kung kamlat na kasabong pumanakan. Ha? Di ba? Ang naptapo ka ni mang pasyarkin ka. So nga, nadama kong saksak yung mang pasyarkin ka. Kapag hindi pala nga ay ayatin ka. Sige pala pumanakan. Nagbagsit ka pa At sabi power mo, kiligili power mo. Nagbagsit pa isang mo. Alam mo pumanakan. Galgan! Yung po, nasurong ko na ya. Sapo. Nakakaiso na damang pasyar kanya. Kadyabay tilang hanamanong. Ay, buisit. Wala sang akpailaeng aking gaitama nung nemi titawin ko nga 38. No, hindi manong nemi kaaram ko nakaadado nga lalaki maramaraman. Ni Louie tinaudi. Tayo so lang tinakariknak, ti ayat na kayat kong agawin mo kasi diyamat tinapasama. Itama nung nemi nagdakkel akawak. Gabot na nabayagan, nga awan tinangkaan katigil mansanas ko. Nabayagan manong, nga mail-iliw ti kuwebak. Nabayagan, 38 ang titawan ko.
Siguro mo nung namigat da ito'y ti pa nakadusak. Nakarigiti nararamid ko idi nga kaslasaan nga seryoso karigiti lalaki. Kat napaspasaktak lasig siguro ida. Sakit kasi diya tinaramid ko ti asawa ni Loie. Nudusak man da ito'y alagit anusa ka. Ngam sa anak pa yan napukawan tinamnama. Ubingag pa ti 38 na taon ko. Sa anak pa yan nagmenopause. Kaya guro-urayak nga sisino manunemi ta umay tumangarong kanyak. Ngam saan nga bakit ka da naanglit Tamad lang may bagay kanyak Agaman anos mo nga nang ibasakit sabi ko mataleto kit mang tiniti balaag kan pagsarmingan di biyag nga saan nak atultuladen saan yung atultuladen dagiti madi apaset na. Toy nga rod agyaman nga pagayam mo Carmen. Thank you, King Carmen. Ayan, basol ko kadi ko na. Talaga basol mo.